bagong products ng Satin Dream tonight. I can't believe this! Sinusubukan talaga tayo ng Satin Dream na yan! We have to be there. Excuse me, we're looking for the owners of M&R Corporation. And you have found her. This is Satin Dream, and I am your nightmare. Kami ang nagahari dito sa Sabasyon. Kaya kung ako sa'yo, aalis na ako dito kung alam mo kung ano makakabuti para sa'yo. Malaya na ako ngayon at pwede kong gawin kung ano man ang gusto ko. Hindi niyo ako mapipigilan. Habang buhay mong pagbabayaran ang kasalanan. Hindi ko pinatay ang tatay mo! Kayo ang dahilan ko bakit namatay si Sandro! Yun ang isa pang bagay na sisingilin ko sa inyo. Sige na, Lena. Malis ka na dito. Dadatingin na yung mga tao. Hindi ka nila pwedeng makita dito. Lena? Lena? Lena, alam ko nandiyan ka sa loob. Hindi ako alis dito hanggang hindi ka lumalabas. Pasensya ka na. Akala ko ikaw si Lena. Maraming namamatay sa maling akala. I think I need a facelift and maybe an eye lift. Tsaka ito na rin yung chin augmentation siguro dito. Hmm? What are you saying? Kasi naman si Ramon eh. Huwag kang makinig sa Ramona na yun. You look young and you're always beautiful. Sure ka? Baka nakakalimutan mo ako ang expert sa beauty, remember? Dapat pag-isipan na lang natin kung paano natin pababagsakin yung Satin Dream na yan at si Ramona. Ano ka nga mag-alala sa kanila? Ang cheap-cheap ng product? Tsaka yung Ramona yan, parang tuta lang yan eh. Sipa-sipay ko ba yan eh? Wala pa rin tatalo sa Royal Wellness. Ang tuta. Pagating ng panahon, lumalaking isang mabangis na aso. Kaya dapat ngayon pa lang, tudurugin na natin yang si Ramona at ang Satin Dream. Hello? Lena! Finally! Ba't di mo sinasagot yung mga tawag ko? Dahil unang-una hindi mo ako empleyado. Tsaka hindi mo rin naman ako girlfriend. Busy ka? Kasi nasa lunch ka? Anong lunch? Ng Satin Dream! Huwag ka na mag-deny. Nakita kita dun sa hotel kung saan yung venue ng lunch. Wala akong alam sa sinasabi mo, nagkakamali ka. Kung gano'n, nasan ka? Kung kailangan mo malaman, nandito ako sa resto bar kung saan tayo pumunta dati. Lena, nandito ako ngayon. Ikaw wala. Hindi ko alam kung anong laro ito. Adrian! Hi! Akala ko nakita kita dun sa hotel. Inaantay kita lumabas eh. Pero nandito ka lang pala. Na-disappoint ka ba na hindi ako minakita mo? Ang totoo niyan, mas natutuwa ako na nandito ka kasi competitor namin yung nandun sa launch. Hindi ka naman pala kasali dun, kaya... Kaya... Pwede na tayo. Adrian, kailangan ka na umalis. Bakit ka alis? Late na kasi. Kung kanina ka pa nandito, edi sana. Ang dami na pwede mangyari sa atin. Kaso wala ka. Ngayon, kailangan ko na umalis. Wait, kahit isang drink lang? Lena, wait! Bye, Adrian. Makukuha din kita. Stress ka pa din? Salamat. Sino ba naman hindi masistress? Parang tumigil yung puso ko kanina. Naturete ang utak ko kung paano ko maiwasan yung mga narsiso na yun. Tapos, nagmistula pa ako ninja, tumatalong sa bintana ng CR. Tapos pagdating ko ng bar, kailangan ko pang umarte na cool at seductive para sa Adrian na yun.
Pero paano to? Siguro sa pagtalon ko sa bintana ng CR, pero wala to. Kukuha ko ng gamat, ha? Ito, lagyan mo nito. Pagsulyap sa iyong mata. Sige, best. Salamat. Anong gusto mong ulam? Binubo ang Lucas, binurong Vanessa, pinupong Adrian, pinaksiw na Miguel at tinadtad na Brian. Kaya mo yun? Ikaw ang nagluluto nun eh. Tayo. Tayo ang nagluluto nun. Medyo matagal-tagal pang maluto yun. Sa ngayon, pwede na ba yung pinritong bacon tsaka itlog? Pwede naman, pwede. Sandali. Kamusta kaya yung lunch? Sa atin mo na. Gusto mo, punta natin siya mamaya sa bahay. Sige, magbibihis lang ako. Ay, Lena, tuloy. Jordan. Kamusta po yung lunch? Naku, yun na nga. Alam mo, Lena, sana nandun kayo ni Jordan kanina. Bumalik yung dating Ramona. Habang nagsasalita siya sa harapan ng mga tao nung launch ng Satin Dream, bumalik yung brilyo niya. Ramona was astonishingly magnetic. San po si ate ngayon? Gusto ko po siya i-congratulate. Ay, nasa kwarto na niya. Tulog na po siya? Eh, kasi nga, di ba, nagkasagupaan sila kanina nila Vanessa tsaka ni Lucas. Kaya ayun, naungkat ulit yung nakaraan, nakalkal yung mga sakit. Ay, Lena, alam mo, minsan, inaasam-asam ko na maramdaman ni Lucas at ni Vanessa na mawala ng mahal sa buhay. Kung gano'ng kasakit yung makita mo na masira yung buhay ng taong mahal mo. Huwag po kayong mag-alala. Matitikman din nila yan. Gagawin ko ang lahat para mapasa akin at masira ang uniko iho na Lucas at Vanessa Narciso. Gabi-gabi na, Lena. Umuwi ka na. Ate, okay lang po ba kayo? Pinapag-alala niyo ko eh. Alam ko na sa 20 taon ninyo sa kulungan, wala kayong inaasahan na kahit na sino. Pero ate, andito na po ako ngayon. Karamay ninyo. Pamilya tayo. Okay ako. Sige na, umuwi ka na. Gabi na. Pahinga ka na. Ma'am, alam kong tumutulong ka lang sa mahihirap. Hindi lang basta mahirap, kuya. Si Lona said din yun. Yaya na nagpalaki sa daddy ko na may Alzheimer's na ngayon. Nandun na ako. Ganito na lang. Ako na lang utusan mo maghatid ng mga gusto mo. Hindi pa napag-usapan na natin yan, kuya. Hindi sa takot lang ako sa daddy mo, ha? Takot ako kasi nag-aalala ako para sa'yo. Paano kung makidnap ka? Mukha pa akong mayaman, kuya. Sino naman kikidnap sa akin? O sige, paano kung may manakit sa'yo? Patuhin ka, tiradurin ka, o kaya sumpitin ka. Ayun sa mamu, di mo sa mga tao dito ganun. At saka, isang tawag at dalawang kali lang naman layo mo sa akin. Kuya, tiwala lang. Tiwala lang, okay? O sige, may magagawa pa ba ako? Ayan na. Thank you, kuya. Mag-iingat ka, ha? Apa. It's bad enough na hindi nyo alam ahead of time na maglo-launch na ang Satin Dream. On top of that, wala kayong kaalam-alam na kalaban ng pamilya ang kakumpetensya natin. Well, to be fair, hindi na nila kilala si Ramona.
at tuso yung babaeng yun. Nakipag-partner sa Blue Velvet bago tinayo yung kumpanya behind Satin Dream, ang MNR. Don't cover up for them, Vanessa. Kahit hindi nila kilala si Ramona Joaquin, they should know her name. Siya ang pumatay sa lolo mo. I'm sorry, Dad. Hindi ko na kayo bibigawin ulit. Okay, you may go. No, Miguel, you stay. Yes, Tito. Anong balak mong gawin? Ako? Sales and marketing ka, di ba? Anong strategy mo laban sa MNR? Dapat sa Adrian ang tanawin mo. Siya ang vice president ng department na to. Ikaw ang tinatanong ko, Miguel. Well, offhand, promote our existing products. Maybe make a commercial. Get a celebrity endorser. I'm also working on a multi-level marketing scheme. I'll present that to you tomorrow. Okay. Pero anong gagawin mo laban sa MNR? What about them? Ayoko lang silang matalo. Kailangan masira din sila. Sakit ng balikat ko, nabalian yata ako. Ala, hindi ko sinasadya, sorry. Tara, dadalhin kita sa doktor. Nag-hoyo kita dun, ha? Salbahe ka. Joke lang. Ito na naman, pikon. Managlalakad ka, si titi nga sa dinadaanan mo. Eh, paano kung si Gayon nakabanggaan mo? O, eh, tinagoyo ka dito. Saan ba punta mo? Sasakayan. Pauwi na. Oo, tara. Tignan kita. Kain ka tayo. And ka? kain. Tumal ka pa rin. Pero mas okay na. Tara. Saan? Kitsibog nga. Di ba nga sabi ko sa'yo, may pa-premyo ka sa akin dahil sinuli mo yung cellphone. Ayokong kumain eh. Maiya ka. Huwag ka maiya. Hindi. Oh, ito, masarap to. Kuha na lang doon kung may gusto ka pa. Teka lang. Uy, Rambo! Grante, ah. Meron tayo naman, ah. Saan? Sport? Sport, bro. Well, dada yung mga tagabilang sa na yung bahayo. Sige doon. Maya pa naman yun, diba? Takin lang ako dito. Saka maka ako, eh. Sige, tol. Pakits. Sensya na, Ali. Alice? Ano mo dito? Hindi ko alam eh. Ma'am, nakakahawa ba ang Alzheimer's? Nakahawa ka na yata kay Lola si Ting eh. Kung di dumidakwat ng cellphone, may Alzheimer's naman, lagi na lang ako napapagkamalan. Tara na nga, kuya. Uwi na tayo. Sige, dito. Kulang ang mga taong ginugol niya sa kulungan. Kailangan pagbayaran niya lahat ng ginawa niya kay Papa hanggang sa huling araw niya dito sa mundo. Pag nagawa ko to, pag napapagsak ko ang MNR, gusto mong maging vice president. Si Adrian, my son, is vice president. Ako naman nagtatrabaho. Ganun talaga. Pasalamat ka na lang, binuhay kita. Alam mo naman, pamangking ka lang ng asawa ko. Pero pinag-aral pa rin kita sa mga magandang eskwelahan at pinigyan kita ng trabaho dito sa kumpanya.
At hanggang ngayon, hindi mo pa rin nasusuklian ang butihan mo, sir. Nagkakilala kami ni Sandro sa medical school. Nakishare siya ng upuan sa kantin kasi wala siyang maupuan. Tapos bago ako tumayo, niyaya niya akong mag-teat. Nagpumayag naman po kayo. Siyempre, hindi. Sabi ko sa kanya, madami pa akong pangarap. Wala akong panahon mag-teat. Sabi niya sa akin, Miss, niyaya lang kitang manood ng sine, hindi magpakasal. Pero doon din po kayo napunta. Sabi niya sa akin, susuportahan daw niya lahat ng pangarap. Yun naman din ang ginawa niya. Kasama ko siya nagpupuyat sa lahat ng pagre-review ko sa medical exam. Hanggang makapasa ako sa board, ginusto sana namin bumuka agad ng pamilya. Pero, hindi nangyari yun eh. Matagal din kaming naghintay bago ako nagbuntis. Tapos kung kailan nangyari yung milagro, doon naman nagkandali at siletsyo yung buhay ko. Napagbintangan akong pumatay doon sa taong pinaka nire-respeto ko. Tapos namatay yung asawa ko. Pati yung baby namin. Lahat na yun dahil sa mga narsiso. Makasama talaga ng pamilya niyan, ate. Ay sinusumpa ko. Sisiguraduhin ko sa inyo na magpapayat sila. Picture na sinend niya. Sabi niya dito, your turn. Ngayong Huwebes, natuliro bigla. Ano ba nangyayari sa kanya? Sobra siyang distracted. Hindi siya makapagtrabaho ng maayos. Yung mga dapat na hindi natin ginagawang big deal, dapat hindi natin pinapansin, we're fine. Ang attitude mo yan, that will be your downfall. Walang duda, may nahulog na sa ganda ni Lena. Ano yung nag-aawa yun? Sino mas magaling sa aming dalawa ni Miguel? Miguel? Pinsan ko. Walang panalo yung Miguel na yan sa'yo. The Vida Lena.